Yan na sila kasaba, guys. Hi. Madam mo siya? Wow! Musa niyo? Musa niyo nga picture? Problema si Regine, guys. Ado yung limplate. Para ba yung pinayang gisayuhag, ani? Sir, ganyan ka sir. Kung naibukas ang ngalan, sir. Nagkawat ko. Redmi 90. Yan po. Madali dahil mo. Huwag yung kayo kung palito. Pero, ano na ba din naman po? Di ko kabalo, eh. Dali ko kabalo. Huy, wala pa tong famous friend. Huy ka nang, kung kinsa may ma-under bitawan niya, guys. Wala agay ka. Practice na mo English. Pa English ano niya. English only. Jen, wala na 58 lang yung tip. Ano po? Paarto? Ayan, busy po ang lahat, guys. Sulat. May-submit po kayo. Tesis. Ay, bali. Basta yan. Sana all ayos yung bagi. Hi. Uy, Jen, fresh from Cebu! Wala si Lenny Del Monte. Hi, Jessa. Lori. Hi, Lord. Bye-bye, Shai. CPR! Ay, wala ko yung blade! Sana all bricks! God, siguro pa dapat. Among pinakagwapa nga sexy Tari. Day-day. Uy, pinakadato siya sa inyong vlog. Hoy, kumangot na mo 5'6", day-day. Day-day 5'6". Businesswoman. Hi, vlog eh. Hello. Sila busy. Nagpamig nameplate, guys. Ito na car, busy. Fresh from Obed. Uy, taas na yung buhok siya. Wala na akong iputlan, di ba? Maos ito buhok. Ay, mo fly away? Oh. Lane del Norte. Ayaw. Gwapan, Jessa. Uy, ka nang... Nilaka na si Beb. Nagpalit pa. Nagpalit. Fresh you can is Gino Permijod. Thank you. Uy, tsaka lagi. Basta ako lagi mag-video kay Blur. Sa inyo kay mo focus. Lalo kasi naman. Uy, i-upil amo abi. Department pa di ay dahil. Department of Physical Education. Drawing yung logo diri din sa SED. Tiguman o Palomares. Ay, ibutan mo ba dili sa loob? Department of Physical Education. Palomares o Tiguman. Huwag ka nagsama. So, ayan po yung mga pin namin. Nakuha na namin for practice teaching. Yay! Wait lang, B. Picture. Magsusuot ang Squad. Nawapagay ko yung hardbound. Sige, lalaban. May laban. Uy, kamusta man inyo? So, ayun guys, I am with them. Hi guys. Dito kami sa school. Wait lang. Hi, Auntie. Hello. There you go. School. And we are here. Nasa labas kami ng school kasi nag-submit kami ng papers, di ba, ng thesis kanina. So, final revision, kumuha na nameplates and team for our practice teaching. Ayun. So, ayan. So, I am with them.
So, palis na din kami after nito. Basta may oras. Tara na, uy. Ito yung tara. Na, di na ko kauban. Uy, alas 3, alas 5 tama na jeep sa mga. Hala, oh, si Prince. Anak ko naman niya. Kasi mo IG? Si Harry 21. Oh, i-follow daw siya. IG. IG. At, ito ka, G? Gino. At Gino, daray. Lulbot ba? Kasi ka pa, Popoy, Popoy. Kasi yung IG, Popoy. Si Papi din. Ay, Popoy! Put your hands up in the air. Uy, mahadlo ko ni Shaira dyan, mama Esther dyan. Ay, Guys. nagsigil ako kung kamato. Try kong tawag. Uy, natawag na ako siya. Wala siya nagtuka. So, ayan guys, hello guys, nandito na ako sa bahay and as you can see is bagong gupit tayo. So, pakita ko sa inyo, hanap tayo ng white or plain. Ayan, plain. Ayan, nakapagpagupit ako. So, after kong mag-submit ng thesis papers for checking, kasabay kina Ethan, kinala Shaira, Gino, and kinala Van na papers, isinabay ko na para isahan lang kasi isang teacher lang naman din ang kukuha nun sa 3 papers na yun na. Tapos ayan, nagpagupit na ako and nakuha ko na yung nameplate ko. Yun, hindi ko alam kung makikita nyo, but ayan, shing, oh diba, shiny, shimmery, splendid. So ayan, and my pin also, here is our pin. So logo of our college sa MSU IIT na education. So, College of Education. So, ayan. And, nakuha ko na din kay Marvin, yung thesis partner ko. So, ito yung kanyang, wait lang, nilagay ko kasi sa may, sa may bulsa para hindi mawala. I mean, pinicturan ko kasi kanina. So, nahingi siya ng picture. So, ayan. Marvin. Tapos, ito din kanyang pin. Nameplate tsaka pin. So, ayun siya guys. And siguro kukunin na lang ito ni Marvin dito sa amin. Though, pumupunta-punta din naman siya dito sa Iligan. And also, ayun, nakita ko yung mga kaklase ko. And I'm so happy for that. And, ayun nga. Nakapagpagupit na tayo, beds. So, kasi, kami. I mean, magpicture for pero ang taba ng mukha ko, no? Comment down below kung mataba ba yung mukha ko, pero ang salamin ko. So gamit ko ngayon is Android. Sira yung natin. Ito pala rin camera, ito. Dito ako nakatingin eh. So ito. So ayun, Android yung gamit ko kasi nasira yung iPhone ko. So yun lang yung mga ganap, and wala pa rin pinagbago. Sobrang ingay pa din namin kapag nagkikita. So sino ba hindi maingay kasi it's been a long time since our last meet. Though nagkita kami nung mga around February or last week of January kasi nagbayad kami dun sa school yung 1,000 for thesis, something like that. And ayun, and yun lang yung last kita namin. And yun, so yung iba hindi na, late na nakapunta, umalis na din kami. Ayun. So, ayun, may chance ako nakapag-vlog. So, ayun, yung gupit ko ulit. So, haggard na tayo, pero yan, diba? So, ayun lang guys. Pero yellowish yung pit ko dito, but hindi naman. Hindi ko alam ba. Hopefully, ayan. So, ayun lang guys. And sana nag-enjoy kayo sa panonood ng aking video. Dito ko na-end ang aking vlog. Though, doon lang yun sa my school talaga namin yung setup ng vlog ko. Kasi, hindi na ako nag-vlog. Parang tuloy-tuloy yung mga errands na ginawa ko. So, yun lang. Dito ko na yung aking video, ang aking vlog. Please don't forget to click subscribe button and notification bell para ma-update ka whenever I upload a video. Sana nag-enjoy kayo. And this is Bercy Guman saying, anyong. Bye guys!